Welcome to Vivian's YouTube channel. So, ayan, nasa Ikea na siya. I'm here. Muntik na siyang Ikea. Muntik na siya nakapasok. no bash. Bashi, just for fun. Muntik na siya hindi nakapasok kasi nakalampas si Kuya Lala, pumunta ng Baklaran. Gusto niya na umuwi ng Tarlac. Ngayon, nandito si Silo. So, ano yan? Explain mo, ano yan? Quality spray. Awesome. Ano? Hindi naman kakasya dito yung ano. Bibili kong back bed. Ano sasabi mo? I'm going to buy this one for tapang word. Ay, dito lang mo. 950 lang. Nalagyan lang ano sa kusina. Puro siya, oh. Skirt type. So it's very spacious. And you can put shirts here. Here. Kayang-kaya ni Kuya Richard dyan. 7,000. Ganda. Ano pamili mo? Para sa kitchen.
Oh, naman sabi mo? Wala ko siyang binili. Let's eat now. Ito, croissant, oh. Oh, kunin mo yung croissant. Oh, kunin mo yung croissant. Dito, dito. Ganda. So we're done and we're so tired shopping. Ang dami nabili. Ito, 8,000 plus ako. Plus 2,000. Lahat 10,000. Yan lang.